What's up mga kasungkap? Ito na naman ang Aga TV channel. Mag-vlog sa araw na to. Okay guys, for vlog for today is all about tutorial. Alam nyo guys, kapag nag-vlog kayo or isa kayong small YouTuber, kailangan kailangan yung matuto. You have to learn kung paano gagawin, paano pumunta sa YT Studio, paano gagawin dun sa mga settings, paano nga ba mag-upload, okay? Ito ngayon guys ang ating content sa araw na to. Tutorial about paano i-on ang comment section. Okay guys? So, alam nyo guys, karamihan sa mga small YouTuber hindi alam or wala pa silang alam kung bakit naka-turn off yung comment section sa ating mga upload or sa ating mga ginagawang videos. So yun guys, without further ado, yun ang gagawin natin guys. Gagawin natin or ito-turn on natin ang ating comment section. Kung hindi mo pa alam guys, ito na ang hinahanap mo. Pero syempre mga kasunggab, bago ang lahat at bago tayo magkalimutan, huwag niyong kalilimutang i-click yung subscribe button dito sa baba, yung kulay pula at saka yung katabing bell button. Click nyo rin yon and to all para updated po kayo sa lahat ng mga bagong upload ng Aga TV channel. At syempre guys, meron tayong yung kumbaga yung susunod na video makikita nyo sa upper right side. Click nyo yun para sa mga kumbaga recommended videos. At syempre guys, meron din yung nakikita, pwede rin yung pindutin yung logo dito sa upper downward right side. Okay, sorry. Lower down right side. Lower right side. Okay? Yung box. Pwede nyo pindutin yun at saka makakapag-subscribe na rin po kayo doon. Ayun lang po guys, simulan natin ang video. Subscribe to my channel and also press this bell icon. So ayun guys, nandito na tayo sa home. Una, punta tayo sa Chrome. Okay, then search natin ang YT Studio or YouTube Studio. Pagkatapos, sign in natin ang ating Gmail account. Yan guys, naglo-loading pa po. Antayin lang natin. Kasi medyo na yung internet. So yan guys, nandito na tayo sa YT Studio or Creator Studio. Okay, yan po. Punta tayo sa content or videos. Then, loading pa. Pagkatapos punta tayo or pili tayo sa mga videos na hindi siya naka-turn on. Okay? Sample ito. Itong video na to, click nyo yung pencil or yung edit. Pagkatapos, mapupunta kayo sa edit section or doon sa edit mismo ng video. Yan guys, makikita nyo sa baba. Punta kayo sa baba, kikita nyo yung no, it's not made for kids. Yan lang pipiliin nyo guys para ma-turn on at saka save. Yun na guys, ganun lang po kasimple. Turn on na po yung comment section natin doon. Thank you, have a good day. So ayun mga kasunggab, unang-una po sa lahat, sa huli na pala, salamat sa inyong panonood at natapos niyo ang aking vlog sa araw na to. At kung meron ka mang natutunan kasunggab, okay, good for you kasi meron kang natutunan. So syempre, huwag mong kalilimutang i-hit ulit yung subscribe button. Click the bell button para updated po kayo sa mga upcoming videos. At the same time, huwag nyo rin kalilimutang ibahagi or share sa inyong mga kaibigan para matuto din sila sa ating mga konting kaalaman na naibabahagi. So yun guys, salamat sa iyo. Have a good day and God bless.